Uncle Nobs TV. Uncle Nobs TV. Yes, hello mga angkos, no, for today's video no lantahon ta ang mga performance ang mga PAWASAK festival no dere sa may Purok, TABUN-AK, BRGY 1, Pontevedra, Negros Occidental mga angkos no. So update nyo ko kay lantahon ta. Let's go. Ayan ay. Siyempre mga angkos no, hindi magsadya ang aton nga PAWASAK no kung wala ang aton nga host no, walang iba kundi si Mr. Dave Standarte mga angkos. Hi! Merry Christmas! Okay, so sige hapon, nakasura natin ng ato nga PAWASAK 2023 here in Barangay 1. So po na ito, ang ato nga Uncle Nobs TV sa kilig kong vlogger. Hello ngayong hapon. Ika live coverage niya aton program, ang kita all over the world as long as mga friends outside sang Philippines. So may mga Nobs.
Okay, thank you very much sir. Gusto kasi performance. Mga kawasak grabe. Mag-testify performance. Sa panunayang sa iya tubig para di ma-dehydrate ingat na may po yun talaga ingat na ginagawa kami ng water okay yun ang ilang mga props na wag maganda sila na arita sa showdown in arena only here in Barangay 1 Pontevedra split complete edifying any cross-cross okay maalulog siya abot na sa okay ay gym na pangalan tayo
trabaho. Sabi na they are in acrobats sa inyong performance. At sino ay pinagbuwan sa ating Escape Pawasak 2023. Siyasam, baka naman niya. Hindi sa pwede kapawas na may Ionggo. Hindi siya sa kakayas. Malunggay na lang. Malunggay na ano. Anong nakasa. Malunggay para nakapost kason. Oo. Naman ko mangilin siya. Tingaliya. Kason ng kakayas. Ato sa buwis ko ay sa mga entries. Malumpan. Bukan ang pakaro sa Uncle Dog TV Live. Bakit nalukon yung kasadya. Wala na naman pa, nakakalaman na ganit ang BRGY. Ay, wala, nakatuto. Takong kami, kanyang magpasanin. Ay, Uncle Nobs TV.